Ayan guys, so pasensya na dahil na wala ata. Sinabotahin ng hashpol ang ating internet. Ayan, naapektuhan. Hello guys! So mag-comment kayo kung nakikita nyo na kami ngayon, kung meron na ulit live. Halo sa ating mga almasalers dyan at sa ating Madrid Nation. At sa buong Pilipinas, halo sa inyo lahat. Please comment kung nagbumalik na kami sa inyong mga buhay. Ayan guys, ito na ba yun? Ayan. So, sino na ba ang nakakita? Yan. Ayan na si Mr. Samir. Manzanilla. Ayan. So, 13 na agad. Ayan, sir. Ay, so it was really interrupted. Ayan, yes po. Ayan, so ilabas na natin ang ating favorite game na Hangman! Hindi po kami mawawala sa inyong mga buhay. Ayan, mag-hi ulit kayo. Shani and Vivi. Hi! Hello. Loud and clear. Okay na daw. Ayan. Yes, meron. Nakala na wala na kayo. Hindi kami mawawala sa inyong mga buhay. So, pumili na kayo. Is it easy? Medium or hard? Sabay pa kayo. Hard, Ayan. Pero ang galing nila, ang bilis nila makabalik Oh my. Ang bilis na naman. May nag-message Nakaabang. sa Facebook, ako na po tuloy live. Paka-explain sa akin. Okay. Nagkaroon na ng content. Sorry, excuse me. Bakit? Hindi na lang, alam mo yung parang... Oo nga po nakakatakot na kanina ng umaga Umuulan pero hindi naman. Umuulan kasi ng ash, guys. So, siguro kinuha ng ash yung signal. Sinabotahin pala Siguro tayo may- ng ash wall. May may ano lang dahil sa ano. Hindi kasi di ba kagabi, around 10:30 to 3 a.m. daw. Medyo walang signal. Wala Kasi talaga. Dahil sa Ash wall. eruption. Kaya baka dahil doon. Ayan, may mga sumasagot na. Medium daw. Paramihan sila ng masasabi. So, sabi ni Christine. Okay, marami pa. Ay, meron pa sa... Oh, ito. Sabi ni Jessica Easy, 1 point. Victor Timbang, medium. Samir, hard. Ayan. Christine, medium. Extreme, medium. So, maraming nagsabi ng medium. So, Mag-medium muna tayo. medium. Ayan. Ano ang ating category? Ang ating category ay... Dahil hindi ko mabasa. At the beach. Yung mga nasa beach. At the beach. Speaking of beach, hindi ka ba napagkakamalang beach, Shani? Kasi alam ko napakabait mong bata eh. Oh. Ano, siguro yung sa mga hindi ako kilala kasi Yes. pag ang first nila sa akin, masungit daw ako kasi yung kilay ko laging nakataas. Pero hindi. Opposite nun, guys. Ibaba mo yung kilay mo. Ayan, sabi ni Jessica, letter S. Grabe yung story. May sumagot agad. Ang dami na. Walang S. Walang Walang S. So, isa na ang napaputok niya ng logo. Isa na lang. Sabi ni Samir, sand waves. Walang S, so hindi siya sand waves. Sabi ni Victor, letter A. At ni Samir, letter A. Tsaka ni Jana. Oh my God! Walang letter. Sumasakay Kaya sa nga volcano, eh. Volcano. Gusto ata nila ng putukan na mabilis. Putulang mabilisan daw no? Ayan, dalawa na. Dalawa Kailangan. na agad. Oo, kailangan wala na silang mapaputok na lobo. Ayan, so batiin natin ang ating Sir Ian nandyan sa gilid. Hi, Sir Ian. Hi, Sir Ian. Halo. May nagtanong, Jomar Solomon. Sino po yung guest nyo? Si Ako, Sean. master. Lifeguard daw. 5 lang pala. Ayan. Sabi ni Samir Manzanilla, Victor Timbang, letter E. Yan. Letter E. Letter E. My letter E! Sabi naman ni pwede siyang lifeguard. Pero walang letter A. So, hindi siya lifeguard. Sabi ni Samir, Jessica, and Jessica, tama. Letter N. Letter N. Yes. Basta kayo. Meron po tayo letter N. Life best daw, sabi ni Christine Joy Serato. Life best. Malapit mo pa. Wala may mapaputo. Oh, yes. So, ano- Dapat wala na silang mapaputo. Nangungulit po si Master Jomar Solomon. Nasa Pangasinan siya ngayon. Ano daw po ba talaga name ng guest nyo? Hi, Jomar Solomon. Ayun! Hi! Shout out! Shout out sa'yo. Pakilala ka siya. Hi, I'm Shan. You can call me Shani. Ay, gusto ko yung Sherry. Oh! Huh?
Connect ko. Ako na ako, master ha. Line guard, life vest. Hindi siya life vest. Hindi siya life Sabi ni vest. Bryla. Bago nating audience, batiin natin si Bryla. Hi, Bryla. Letter O. Letter O. Ay! Ay, sorry guys. Dahil dyan, goodbye, pot Pot money! Yes, wala na tayong pot money, guys. So, goodbye na. Bukas, tumataginting na 400 pesos. So, 100 pesos po tayo per day. Ang aming highest Bakit may English si Jomar? sounds pretty good, sabi niya. Halo, batiin natin si DR Tanyan. Sabi ni Victor, tsaka ni Jessica, letter L. Walang letter L. My God, dalawa na lang ang lobo. Ang bilis naman. Bilis, ha? Ang bilis niya naman. Gusto niyo yung putukan daw na mabilisan. Halo kay Robert. My God. New here po. Yes! Hi, Robert. Bago si Robert. Parang babaeng lalaki Babaeng yan. lalaki. Oh, hindi mo maintindihan eh. Kay Hi, Robert. May Flores. Thank you so much for watching. Ayan, sabi ni Mr. Laika. Jomar, hala, saglit. Sa Samir ko. Conflict. Sabi ni Laika May Flores. Shout out kay Liana. Halo. Ayan. Ano daw? Conflict. Let's Conflict daw. try letter C. Letter C. Hindi siya Wala ulit. conflict. Hala. Ang Napaka-conflict conflict talaga ng Gado. Gusto ko yung sagot ni Jomar. Ang conflict. Pineapple. Pineapple nga ba? Ah? At the beach? Ano Pineapple? Oh, bakit gano'n? Walang letter A. Bahay niya, yung SpongeBob. Walang letter Nasa L. beach. Wala ba? Yes. Sabi ni, ayan, ang dami sumagot ng letter. Ay, hindi. Isa lang pala siya. So, ano ang next? Ayan, dalawa silang sumagot. Pag pumutok-tok, kasalanan yung dalawa, ha? Kaya nga eh. Sabi ni John Angelo and Victor Timbang, letter I. Letter I. Ay, ay. Ano Paano yan? basahan yan? Paano basahan? Ayoko yan. Yun, baggy. Ano yun? Pa-research. Ano yun? Parang wala sa vocabulary ko yun ah. Chorba. Ano yun, Samir? Ano yun? June Buggy. Paki-research. Thank you. Okay, so, wala nakakuha. Wala tayong first winner. Ganyan na baka ano ngayon? Okay, so pili na kayo. Ano bang gusto nyo? Easy, medium, or hard? Sabi ni Robert, babae daw siya. Babae. Ay, babae siya. Siguro combination ng pangalan ng Ng mother, tatay father. tas mama niya. Robert ng mama. tsaka Maribeth. Ay, Elizabeth. Pwede. Ayan, sabi ni Jomar Solomon, wahahaha. Sabi ni Samir, di ba sa desert yan? Wow! Oo nga, good vibes si Jomar. Bakit may magandang dalaga dito? Hi Jomar, shout out ulit kita. Shoutout dun sa kaibigan ko, kay Jai. Sir Kinyan. Nanonood po siya ngayon. Mga magkakasundo kayo ni Ayan, Jordan sabi yan. ni Jordan yan, Joanne, pipiliin ba ako? Pipiliin ba ako? Hahaha. Piliin mo kung sino yung pipiliin ka. Hoy, may nagsabi na. Sabi ni Ayan. Victor, hard. Esa, hard. Hard? Samir, hard. O sige, bigyan natin Yan. sila ng hard. Bigyan natin ng isang bagsak yan. Sabi ni Marlon, ayan, nandiyan na naman siya, nasa likod. Nagtatrabaho ba to? Nanonood ng Almusal Club. Ayan, ating set 2, books and movies. Sabi ni Marlon, bag lang daw yung alam niya. Yan ba yung sinusuot? Bag? Char? Jomar Solomon, Okay, SKL. sabi niya sa akin, may bago kang kaibigan, Kurt. Hindi, matagal ko na kaibigan, kilalanin mo na lang. Ay, medium. Hard po. Ay, hard po, hard. Hard daw. Books and movies. Dapat may nakakakuha na yan, guys, ha? Wala na po tayong pot money. Ayun, may mga sumagot na. Yes, pakibasa. May Sabi letter ni- O. Letter O, Samir. May O ba tayo Letter dyan? O. Oh! Oy, meron. Yan sabi ni Dertanyan, oy, tumaba na si Rupi, hahaha. Wala po si, ano dito. Tumaba si Ruby. Wala po mataba dito. Wala pong mataba dito. Lahat po kami sexy, oh. Sabi ni Erwin Hernandez, letter M. Hi, Letter Erwin. M. Bagong audience to, ah. Sabi ni Prince De Vera at ni Victor Timbang, letter E. May sagot na si Samir. Love Actually. Oh, Oh. pwede. Sagot ba yun? O sinasabi niya? Sagot ata yan, sagot. Sabi ni Marlon, busy books and movies.
PlayStations. Ay, medyo malayo. May O kasi. So, let's try letter L. Letter L. Kasi tatlong lalabas pag Love Actually yan. Oh! Ayan, may sagot si Esa Andrada. Love Dictionary daw. Love? Mas malapit na tayo kay Victor. Si, Nauna si Oo. Samir. ay, nauna si Samir. So, Yes. bigyan na lang natin ng letter Y. Letter Y. Letter Y. Nako, mukhang malapit-lapit. Samir. Samir. Sige, reveal na natin letter V. Letter V. Or Vivi. Yan. Letter A. Letter A. Yan. Letter C. Letter C. T. Ayan nga, medyo malapit nga. U. Pakibasa yung comment ni Diartanyan Vivi. Love manually daw. Manual? Automatic ba to? Ano ba yan, guys? Okay, so congratulations kay Samir. Samir. So, ito na ang ating last set sa hangman. Ano ang gusto nyo? Easy, medium, or hard? Yes, wala nang pot money, guys. Goodbye, pot money. So, bukas 400 pesos na yan. Sabi ni John na gabi ka, love partially. Sabi ni Meron Vicky, pa nga hi love Vicky, mutually. mutually. Sabi ni Jomar, oh, i-shoutout mo ulit. Hi, Jomar! Nakakarami ka na. Oh, you know, meron. Uy, first Samir. time. Uy, Grabe ang haba. grabe. Good. Basahin nyo English eh. Yung Love actually is yes. Basahin mo na, Bibi. Yes, Love Actually is a 2003 British Christmas theme romantic comedy film written and directed by Richard Curtis. Features an ensemble cast composed predominantly of British actors, many of whom had worked with Curtis and previous film and television projects. Yes, may Thank panyo you ka sa ba dyan? karagdagang kaalaman. At dahil dyan, marami nang sumasagot ng easy. Mag-easy na tayo para makuha nyo na. Sabi ni Samir, ni Jessica, tsaka ni Jana, easy, at tsaka ni Christine Serrato. Ay, wala pa. Wala pa po tayo. Christine Serrato yata, yung parang. Ayo, parang si Samir yata. Ayan, nag-comment si Vince. Sabi niya, Vince Mejia. Ako din, DJ Idol. Pabati daw. DJ Hi, Idol. hello! Sa ating Vince Mendoza Mejia. Hi, Mr. Alvin. Easy, easy. Easy part. Ayan, game na daw. Game na ba? Categories. Easy. Anong category natin? Eat and drink. Eat and drink. Ano ang paborito niyong pagkain, Vivi? Sa akin kahit ano eh. Oy, Mas kahit prefer ano. ko yung madaling lutuin lang. Madaling Mga lutuin. prito. Para practical. Ikaw naman. Ako Anong hindi, favorite? mahilig ako sa seafood. Yung may sinisip-sip. Ay! Ay! Oh! Mahilig din ako sa sinisip-sip. Sandali, wala si Ruby pero andito yung kaluluwa ni Mahilig Rupert. ako sa sinisip-sip. Ay, Yung ano, bulalo. bulal. Ang sarap Yung mo. utak sa loob ng buto. Oo. Tapos papasok mo yung ano, yung Straw. tinidor. Kahit na ano dyan. Ang Sarap. sarap. Sumagot. Ayan, Ayan ayan, na. may sumagot na. Umpisa natin kay... Eat and drink, di ba? Nawala na ako. Diartanyan, letter S. Letter S. Letter S. Walang letter S. Sabi ni Prince, Ayan. letter I meron. Letter O. Sabi ni Victor, walang O. Yan, Sabi ni Victor, letter Victor E. at ni Christine, letter E. Wait. Shoutout ko lang yung comment ni Jomar ha. Alirad, Alirad, gusto gusto mo? mo. Sinisip-sip yun. Oh, ayan! Shani, alirag daw! Ano ba? Oy, Sagot! oy, masarap yung aliraga. Oh, masarap daw, Jomar. Masarap, Baka lalo na naman. pag nasa ginataan siya, ginataan. Uy! Jomar, 1 kilo, padala mo na. Sinisip-sip na alirag na nasa ginataan. Yung nasa shell siya na maliit. Shell po, na maliliit. Nakukuha sa bukid. Sabi ni Esa Andrada, chicken sandwich. Chicken sandwich na Tipo, ba? may- Letter E yung yung start start. Ay, by Junel, eggplant parmesan. Ayan, sabi ni Missel, bagong audience. Hi, Missel. And Hi. Vicky Hi, Banadera. Missel. Letter M. Yan. M. M. As in, mama. Ayan, may letter M. Sabi ni Jessica, letter B. As in, B.
Nauna po si Eggplant Junel. parmesan. Parmesan. Uy, pwede! Pwede. Kaya nga. Bigyan natin ng letter G. Sige. Ay! Ay! Sabi ni Ronnie Basa, letter A. Letter A. Uy, sabi Uy, ni pwede Jomar. nga. Sabi ni Jomar, Sabi ni wow, Jomar. creamy. Creamy. Padala mo na 1 kilong kalirad, bro. So, nauna si Junel, right? Junel, nauna siya. Junel. Junel. Bisa nauna Letter po si A Junel na. daw. Bigyan natin letter P. Junel, naka-caps lock. Eggplant. Ayun pala si Janino sa pinaka- Nauna siya. Yes, so let's try letter P. Letter L. Letter N. Letter T. Letter R. Wow. Galing. Yes. Yes. Nakatingin ka na ba niyan? Eggplant, parmesan. Ayun na, kinarin na Ang ni alam ko lang Samuel. kasi ano ito, talong. Ayun na, magbasa ayoko na. Sorry, hindi namin alam. Parmesan. Grabe. Parmesan. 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 Kailangan may ano, Parmesan. parmesan. Anyways, congratulations sa ating mga nanalo, Lotlot and Friends. Lotlot and Friends daw again ang mga nanalo. So, congratulations sa ating Art Attack winners. Dalawa lamang sila. We have Samir Manzanilla and Junel. Junel! Ayan! So, para sa creamier moments ngayong araw, huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong Words Matrix. Ayan, so simple lang ang ating Words Matrix. Ayan, dahil napatayo dahil sa ating category, napatayo ang ating Zen Master. Siya ay isang Zen Master of Coffee. Mahilig sa kape. Kaya naman guys, ang ating category ngayon ay types of coffees. Feeling ko kahit hindi kayo mahilig sa coffee, madadali lang yung mga yan. So, eto, pag nakita nyo na yung types of coffees, dapat ilagay nyo kung ano yung column and row. So, for example, White and black. yung white, kunwari, white coffee, nakita nyo sa letter K. Okay, so, K1. K1 white coffee. Ayan, nakuha nyo ba? Ito na, may sagot na. Si D.R. Tanyan. E5 cappuccino. Yes, tama. At bawat words ay may katumbas na puntos, guys. Yan, may sagot na din si Jessica. F7, latte. Wala, may kasama ang latte. So ito, sabi ni Jana Gabika, espresso, G11. Yan, Eto. sabi ni Samir, cute nung pagbigkas ng Junel. Paano ba yun? Janelle. Sabi ni Jenny Remo, cafe latte. Cafe latte. K7. Ano ba ito? Pati tuloy ako. Ano ba ito? Jenny. Yan. Uy, meron na. Ang bilis ah. Sabi ni... Sino ba? Sabi ni Ronnie Basa, black pero walang number. Merong description yung black coffee. And white coffee. Ayan. So... Sabi ni Victor Timbang, macchiato, pero wrong spelling. So, Alexandra Gaviola, macchiato. Hi, Alex! Keep safe. Taga Cavite din yan, si Alex. Ayan, so may Yan, mga... sabi ni Jenny Remo, B2 Cafe Americano. Cafe Americano. Wow. Sabi ni Samir, 4H, black coffee. Meron si Jenny. Jenny. Black coffee. Opo. Ano ba ito? Ay, Sabi hindi ni siya black Shertan coffee. yan, Reach Cafe, F2 yung cafe niya, ano? Sabi naman ni Christine, E6, EY. Wala po tayong Wala po. black coffee. EY. Mahabang black. Yun po yung clue namin. Mahabang black. T-white. Hindi po. Di ba pag sinasabi nila wala kang blue boobs, ikaw ay flat. Ayun na, Flat mas pagod. May Ayan. AJ Gauche. Okay. Flat white. Flat Three. white. Nauna si Jenny Ay, Remo. Mahabang black. Yung next.
Yung isa naman, yung ano, may chino din. Ayun, Kaya nga L3, long black. Ayan, Kay sabi ni Samir. Isa. Nauna si D'Artagnan. Ay, Okay oh. ka lang. Ah, bakit? D'Artagnan. Long black. Nailabas na po ba yung long sabi black? Sabi ni Jessica, Oh. kopi ko Opo, 3 in 1 meron na lang po long black. kinakapi ko. Kopi ko 3 in 1 lang kinakapi ko. Oh. Anong type wala ng ba sa kapihan? kategorya? Wala ba sagot dyan ng kopi ko? Walang 3 in 1. Kopi ko brown. At least yung 3 in 1, matapang yun. So, meron pa isa. Una si AJ sa long black. Uy, nauna daw si AJ sa long black. Hindi, di ba? Ay, oo, tama, si AJ. Yan. Meron na po. Isa na lang po, Miss Zen. Cafe Americano, Cafe Latte, Cappuccino, Espresso, Flat White, Long Black, Macchiato. Isa na lang. Isa na lang guys, galingan nyo! Uy, meron pa. Ay, ay! So, chino din ito. Sabi ni Jessa Torio, copy niya. Copy niya. Copy niya daw. Ayun Copy nga, shoutout niya. daw kay Jessa all the way from Colassiao. See you soon. Ay, Ay, sino yan? sino yan ha? Uy, friend. May friend ka na ngayon, ah. Friendly ka siya, uy. Oh, sana all. Ayan, so, ayan, sabi ni Jenny Remo, Mochaccino. Pero wrong Mochaccino. spelling. Parang mali yung spelling. Oh, mali yung spelling. Dublen mo lahat para sigurado. Bali. Dublen mo lahat. Yan, sabi ni Gideon Toledo, Mokadi. Ay, nulit ni Ayan, ano. inalis lang yung Jenny chino. Kinorek. Mochaccino. Yun na. Wow, ang galing, ah. Kuha na ba lahat? Oh, nakuha na lahat. Kuha na lahat. So, meron tayong isang winner dito. Isa lang. Oh, isa lang. Sino naman pinaka? Si... Ayan, congratulations sa ating Word Matrix winner! We have a total of 12 points! Wow! Jenny Grabe. Remo! Congrats! Ang galing Jenny. ha! Apat yung nakuha niyang apat yung nakuha niyang words. So, next na. Ito na dahil gusto ko nang abangan yung art attack Uy, natin. nanonood si Miss Kimi. Ano ba magaganap? Kimi? Kimpi. Eh, Uy, Kimpi sino yung pala. Kimi? Sorry, Miss Kimpi. Kimi yung hero sa ML. Naiwan nata yung kaluluwa ko sa ML eh. May naglalaro ka din. Ayan, so ito na ang ating next movie. Ito ang Movie series. Oops. movie serye. Ang ating next movie, next game pala. Ayan, ang ating next, ay ating first genre ay historical fiction. Okay, so alam nyo ba yan? Mahilig ba kayo sa movie? Ito yung tamang sagot. Sa anime po kami. Anime. Ako puro mga love Hi story Kim, lang. hope you are okay. Yes, she's okay. Miss Kim, pakihulaan na yan. Feeling ko alam mo yan. Feeling ko musical din to eh. Stay Sabi- safe everyone. Nalindol Lindol pa pa rin rin. dito. Ang alam ko consistent yung lindol nila Oo. doon. Oo, Since meron nga. morning, Kanina daw. Pasulpot-sulpot umaga. yung lindol. Dire-diretso po. Dire-diretso eh. Stay Mga safe, Miss Kimpi. Oh, 3-4. Ganun po. Ayan, may Lucky. sumasagot na. Sabi ni Alexandra, Titanic daw. Titanic. Sa Batangas yung lindol doon, binitap niya ng lupa. Oh? Oo. Oo, kasi malapit sila eh. Oo, malapit. Sabi ni Ryan Christian Buwan, Les Miserables. Sabi ni Junelle, Korean lang alam ko. Sabi ni Deacon, Ronnie, Narnia. Zoro daw. So, Zoro! ayan, marami nang sumasagot. Ilabas na natin ang Ay, tamang may sagot. sumagot na, sabi ni Ryan. Oo. Yes. Ang tamang sagot ay... Les Miserables. Yes. Les Miserables. Ah, ganun pala yung pagbigkas, no? Oh yes. Les Miserables. Ganun daw siya. So, si Ryan Buwan. Sayang si Kimpi. No. Next. Ay, si Kim, sabi sa'yo eh. Yan, si Kimpi, alam niya lahat ng movie eh. Sabi daw ni Jessa, K-drama na lang po. Ako nga, Jessa, request anime na lang eh. Magkay-drama tayo minsan. Sige, wala Tapos anime din na problema. anime yan. Sige. Next na tayo.
Fantasy! Mga Alam mahilig niyo ba dyan sa yan? fantasy. Andyan si Jack Frost. Oh! Ako, yun na yung number clue. 1 ko na Yun yun, na ha? yung Uy, dapat Si magkatuloy si Ola. Elsa. Si Ola. Si Jack Frost. Nood muna ako para mawala panic attack ko. Yes, tama yan. Ayan, may sumagot na. Sabi ni Mr. Samir, Toy Toy Story Story. daw. Alam nyo ba, itong si Miss Kim, nagpo-post pa rin siya around 11 to 12. Tapos gising na siya ng around 4. Sabi niya hindi na siya nakatulog kasi dire-diretso yung lindol. Oh, guys, honestly, meron pa So, nag-message ako agad sa kanya kasi napansin ko hindi na siya natulog. Ayun, so keep safe. So, Takot ayan, pa oh. man din yan sa lindol. So, ayan, no, Deja, yung dami nagre-request, K-drama K-drama. naman. Sige, na. Ayan, may May nakakuha Bea, na ng Camille, sagot. Sibayan. May nakakuha na ng sagot. Ayan. Meron na agad? Meron na. Oh. Oo. Ano nga ba ang tamang sagot? Ilabas na natin. Yun, Rise of Yan, the Rise of the Guardians. Guardians. Guwapo niya. no? Ayan, ang gwapo ni Jack Frost. Grabe. Ano ba yung movie niya talaga? Anong pangalan? Yan ata yun. Diyan ata siya nakita. Char. Basta pogi siya yun. Ayan, so next genre na tayo. Ang bilis natin sa movie serye. We have Thriller. Alam niyo ba yan? Yung kanta ni Michael Jackson. Pag nakita niyo na yung last, alam niyo na yan. Ayun, oh. Di ba parang kanta ata yan? Char. Parang nursery rhyme. Yan. Oo nga, no? Batiin natin si Johnny Pilazzo. Hi, Johnny Pilazzo. Hey bro, yung ano ko yung pasalubong ko Johnny. Johnny. Ay, Yes, Papa. Johnny. Yes, Papa. Binabati ko yung pamangkin ko. 6 months na siya. Today ba? 15 ba ngayon? Ayan, may sumagot na kaagad. Snow White. By Jessica naman, Red Riding Hood. Little Red Riding nauna si, Hood. nauna si Riding Hood. Victor. Mali, wrong spelling. Wrong spelling. Si Jessica. So, ilabas na natin. Ano nga ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay Red Riding Hood. Ang nakakuha dyan ay si Jessica. Ayan. So, susulat ko lang saglit. Ayan. So, Jessica, congratulations sa'yo. Congratulations sa ating mga movie serye winners! We have Ryan Buwan, AJ Guache, and Jessica. Ayan. Congrats. So, mahaba-haba pa tayong magsasama ngayon. Kaya naman, aasahan ko na makisali kayong lahat. Halo-halo sa ating 28 viewers. Ito na, ang ating art attack. Pero kamustahin ko muna silang dalawa. Nagdo-drawing ba kayong dalawa? Kasi alam nyo ba, ang ating, di naman sa pami-pressure. Ang ating Kimby and Rupi, artist yung mga yan. Nagdo-drawing talaga yung mga yan. Kahit hindi naiintindihan, meron silang may mga pa-sounds like yung mga yan. Nagigets na ating mga viewers. So, hindi talaga sa pang-pressure. Pero silang dalawa lang naman yung mga layout artists, mga multimedia artists namin dito. Yes! Yes. Malapit na lumabas. Malapit na magbukas ang ating Quezon City branch. Ayan. So, sa mga gusto mag-apply, anong gagawin nila? Sa mga gusto mag-apply, apply na! Apply na, guys. Yes, apply na kayo. Maganda ba dito sa Madrid? Maganda. Yes. Ilang months ka na siya? Magti 3 months sa January 21. Yan. Alam na alam yung date. Siya yung sa sarang favorite ko na pinisip. Sabi Ipapashoot na out ko. diartahan niya Papa shoot out? Oo, shoot out yung term namin dito. Shoot out ko kayo kay Rupi pag di nyo ginalingan. Ha ha ha. So, ready na ba kayo? Game na tayo. Guys, hindi kami mag-adjust kayo na lang. Yes, eto na! Okay, game na ba kayo? Eto na ang ating Art Attack! Vivi versus Ruby naman. Vivi versus Shani. Ang ating category ngayon ay upbeat. Ayan, so habang nag-drawing kayo, dapat nakikita na yung board nyo. And dapat nakalagay yung words. Parang ganyan, Shani. Kay Vivi. Shani, parang 2 words. Ganyan. So, lahat ito, upbeat songs. Lahat din ito, English.
So, ang unang tatlong maka 3 points, sila ang panalo. Okay? 1 point sa first line, 1 point sa title. Ang kanilang ito-drawing ay title ng kanta. Okay? Title ng kanta, 1 point sa first line, 1 point sa title. So, pag maka 3 points kayo, panalo na kayo. Okay, so ayan, nag-start na agad si Vivi. Grabe. Competitive. Okay, Uy, 2 Victor, words. gwapo daw ako. Nako, maliga. Gwapo ni Vivi. Sana all. Heart attack. Heart attack. Di po. Bleeding heart. Malapit na. Ba't ang galing ni Vivi mag-drawing? Bleeding heart. Malapit na. Di makita Ay, Vivi. Sorry. Ayan. Bleeding heart, malapit na daw. Bleeding love. Bleeding love. Ay, Tama, 1 point. 1 point. D'Artagnan, 1 point. First line. First line. First line. Sige, okay na. Pwede ka nang mag-proceed sa next drawing. Paano ba to? Walang nakakahula sa akin. Pwede ba magpalit ng ano? Pwede. pwede. Pag hindi na nila mahulaan. Bleeding love, D'Artagnan, 1 point. First line. Ayan si Shira. Closed off from love, 1 point. Ayan guys, so medyo sumakit na yung lalamunan ko. Ayan, so si Shani, meron siyang ilang words? 1 word. Ano yan? Ito si Vivi, meron siyang 2 words. Galing ni Shani mag-drawing. Hehehe, maganda lang siya eh. Sino yan? Titignan nyo, hindi. Kinupuri. Close. Naulahan na po yung Bleeding Love ni D'Artagnan. At ang first line si Shira. Photograph. Grabe si Ronnie, sabi niya sasabunutan daw ako pag hindi siya nanalo. Go! Ano ba? Hulaan niyo! Kayo mag-adjust! Sabi ni Samir, photograph. Photograph. Tama? Hindi. Tama. Ayaw na kayong manalo, guys. Tama. Okay, pwede ka na proceed sa next. Jessica, fire burning. Tama. Jessica, ano yon? May first line wala. Wala. So, ano ang first line ng photograph at fire burning? Eto si Samir, nakuha niya, loving can hurt. 2 points agad. So, ito si... Through the fire burning si Jessica. Ano ang first line ng fire burning? Nauna na po sa lyrics ng photograph si Samir. Somebody call 911. Fire burning, tama ba? Yes! At Samir, ikaw na ang aming first winner. May 3 points ka na. First winner na natin si Samir. Somebody call 911. Ayan. So, ano man ito? Ayan, ang galing. Grabe. Ilay lang po yung alam kong i-drawing. Ayan, literal. Ano yan? Mundo ba yan? O smiley face? Shani. 3 words. Ito si ang pangalan nito. Vivi, 1 word. 1 word. Ayan. Ang ganda naman ng ating music. Napaka-upbeat din. Happy? Happy? Hindi. Jenny, sunflower. Tama. Sunflower, Jenny. Lyrics, please. Nakasagot na din yung lyrics dun sa my photograph. Oo, meron na kanina. Ito May yung kay sumagot Sean, kanta ni Michael Jackson. Oo. Ayan, so sa Alexandra Gaviola, Sabi ni Post Jessica Malone. mukhang ghost daw. Needless to say, Alex, 1 point. Yes, tama. Si Gaviola. Best friend niya ni Kimpi. Asa na si Ay, Kimpi? Ronnie, hindi si Casper to. Okay, copy-paste nila yung sagot ni Samir, Heal the World. Ang tamang sagot, ano ang first line ng Heal the World? Nanalo na si Samir, kaya i-copy-paste nyo na yung Heal the World. Ayan, si Gideon. 1 point. First line ng Heal the World. Ayan, si Mr. AJ. There's a place in your heart. 1 point.
Next. Ako na una sa sunflower. Sino? Si Victor daw. Sige, checking ko. Check po. Hindi. Si Jenny Remo. Sorry. Si Jenny talaga yung nauna sa sunflower. Next! Nauna, wala na po yung Heal the World lyrics ni AJ Guache. Ano yan? Casper talaga, ang sabi. It's close to midnight. There's a place in your heart. No. Bagay yung kanta na Heal the World sa Tal Eruption. Yes. There's Guys, a ito guys, madali place. lang Sorry, siya. hindi pa kita. Madali Inayos lang ko, to. inayos. And I know that it is love. Ayan. Ayan, Time may to time! Malapit na! Sino may nakahula ng nitong sa akin? Si ano? Hindi ko alam kung sinong nauna. Ano bang tamang sagot? Right round. Si AJ Guache, right round. You spin my head right round, right round. At dahil dyan, Hindi AJ pa si AJ Guache. naiintindihan yung Ta- drawing ko. May nakasagot na with lyrics. Alex Gaviola, time after time. Okay, with wait lang. lyrics. Okay. At dahil dyan, second winner na natin si AJ Guache. Tapos, Alex sino Gaviola. sumunod? Pakita nyo daw drawing nyo, sabi ni Kimberly Pains. Nagagalit na. Sa akin ano na? Apat na. Ano eh, wait lang, oo. Wait lang, sino yung time after time with lyrics? Si... Alexandra Gaviola. Okay, so tingnan natin baka may nauna sa kanya. At dahil dyan, kompleto na ang ating winners. Gusto mo ba mag-drawing? Ay, Kompleto na. kompleto Kompleto talaga? na. Ang bilis ah. Ang bilis naman. Galing nga. Nag-enjoy pa ako mag-drawing. Galing ng mga viewers natin. Siyempre, magaling tayo mag-drawing. Kaya nga. Mabilis. Yes. So, pwede ba kayo? Gusto niyo ba mag-drawing Pwede pa, game. Pwede pa. O, sige. Bigyan ba natin ng bonus round kasi walang nanalo sa hangman? Gusto niyo ba ng bonus round? Yan. Okay. So, isa pang bonus round dahil walang nakakuha sa ating hangman. Last winner po para sa ating art attack. Ayan, maaga pa naman eh. Dahil walang nanalo sa hangman. Yes, Ayan, minsan. ayan, ayan. Minsan bumagyo na lahat pero yung mukha nyo hindi pa din. Minsan walang nanalo sa hangman ngayon dahil gusto pa nilang mag-drawing. Isa pang winner sa art attack. Follow up lang kay Mr. Victor tsaka Jessica yung lowdown nila. Calamity winner daw. Kaya siya si pa-follow up daw po. Okay. Money time, hindi po. Silver time, hindi po. Okay, maaga pa guys. Sige pa. Kung meron pang manalo, isa na lang panalo. Isang mananalo, Hindi po. 3 points. Money time. Tama po yung time. Pero, Ay. Ano bang tawag sa... 1,000 years, pagdikitin nyo na yan. 10K, di ba? 10K. 10K. Tapos yung hours mo. Char! 1,000 Ito times. yung sa akin, one word. Malapit na. 10,000 reasons. 1,000 times, malapit na. Malapit na. So, bigyan namin kayo ng 3 minutes, guys, ha? Para manalo. Pero pag wala, goodbye. Pwede ba pagdikit? Pagdikit yung sagot ni Samir at ni Diarta niyan. Go guys, kaya nyo yan, nakahabol yan. May 3 minutes. Ayun kay Shani, 1 word. 10,000 hours by Hindi to Victor. car. Victor Timba, tama na yung title. Lyrics. Grabe yung car. Ayan, tama si Victor. Number man or word, sige, consider. 10,000 hours. Victor, 1 point. Isang dali lang nitong sa akin. Hindi nyo pa mahulaan. Tawag sa baby dog. Tama ba? Tama. Goat Ay, daw. Hindi to goat. Hindi goat. Bunny. Hindi goat, Samir. Hindi rin siya bunny. Ayan, nag-comment si Shaira. Ano ba ang first line ng 10 hours? Ayan, sabi ni Shaira, do you love the rain? 2 points. Shaira, dahil may 1 point ka na kanina. Ayan. Pwede bang i-consider yung wrong spelling or Wrong spelling. it is wrong? Hindi kasi siya puppy na ano eh. Oo. Na Pero, aso. yun yung Pero plural. yes, puppy yan, di ba? Oo. Si Jennifer, puppy na, puppy na da, D-D-I-D-I. So, yun. D-A-D-I. Hindi po to Ay, dear. Hindi
Hindi ba Papi cut na yan? ano eh, Chihuahua daw. Chihuahua. Papi na kanta ni Jennifer Lopez. Ayan. So, si Shira. Pa din. Oh, Mickey, you're so fine. Hindi. Hindi eh. Hindi po. Hindi ata nila naririnig yung sinasabi mo, DJI. Ayo. Papi! Kanta ni Rosemary Jennifer po. Lopez. Ayan, tama si ano, nakasagot na si Victor. Victor Timbang. 2 points, Victor. Oh, 1 minute na lang, 1 guys! minute na lang! Hindi po ito calculator, ha? Ay, wait. Tingnan natin, checking ako dun sa Papi. Kasi dito pour down yung kay Victor here. Down eh. Papi lyrics. Ah, mali yung kay Building! Victor. Hindi eh. Tower, hindi. Roof, hindi. Another term for building. Roof, rooftop, top. Hindi po. Okay, meron pa kayong 40 seconds. Hindi po. First line na to, guys. First line ng Papi. May ano po ito, may Ni movie Jennifer po ito. Lopez. By Dwayne Johnson ba yun? Rooftop. Top. Hindi. Ito guys, pang party. Ang party daw. Okay, so last 15 seconds. Guys, sayang. Walang nanalo sa unang May movie po hangman. ito by Dwayne Johnson dati. Turn up the music! Yan, nakasagot na Skyscraper po. by Samir. Sino? Sino yung turn up the Tama. music? Si Victor Timbang. Turn up Si the music. Samir kasi ano eh, nanalo na. So, Nanalo si na? Victor, may 3 points. Oh, Ayan. nanalo na daw si Mr. Samir. Oh, pero ngayon, nanalo na si Victor. Skyscraper, Jessica. Tapos na guys, Tapos na. okay na. Okay Umabot na si daw. Victor. Umabot si Victor. Okay. Okay. Gusto nyo pa ba? Okay guys, wala nang magsasagot ng turn up the music ng lyrics kasi meron na tayong nanalo. Okay, so kamusta naman ang ano nyo? Ang experience nyo dito? Vivi and Shani. Bago ko sabihin ng winners. Ayan. So far, okay naman. Nakaka-enjoy talaga yung Madrid Live, lalo na sa mga viewers natin na Oo. cheerful. Oh, yes. Ayan. Nahuli si Papi, oh. Oh, ikaw naman, Vivi, kamusta naman? Pangilang balik mo na to? Pangatlo? Pangatlo ata. Basta ako nag-enjoy ako pero mas nag-enjoy si Jomar. Jomar Solang, bro. Nice. Hindi ko na nga siya nakikita nagko-comment eh. Jomar, nasan ka na? Pero- Shoot out, Kuya Vivo. Pero kilala mo siya, Shan. Hindi po. Ay, natin siya. Magaling yan. IT natin siya. Ay, line din eh. Okay, so... Miss Zen, sabihin ko na po yung winners. Congratulations sa ating winners sa Art Attack. So, 4 ang winners natin. Yung isa, Calamity winner kasi walang nanalo sa hangman ng first game. So, ito. Congratulations kay Samir Manzanilla, Alex Gaviola, Victor Timbang, hindi, mamaya muna. Samir, Alex, and AJ Guache, and sa ating Calamity winner, Victor Timbang. Ayan, congratulations sa inyong lahat. At syempre, do not forget to PM your number sa aming Facebook page. Sabi ni Ronnie Basa, yes, Shani, napaka-cheerful ko talaga sa'yo. Pa-shoot out daw Ayan. kay Victor Paano yung Timbang. cheerful, Ronnie? So, eto na. Sige, last glance sa ating dalawang nagagapunan, nagagandahan guests. Ay, ayaw pa awat, ang aga pa daw. Maaga pa? 3 minutes na lang eh. Sasayaw pa sila dito. Ay, grabe. Magtatala pa si Bibi. Alam, Opo, mamaya po, check po natin yung load. magtatala daw po ata si Oh. Bibi. Hoy, sumasayaw kaya to si Shani. Oh, si Shani dancer yan. Yes. Okay, so guys, magbabay na kayo dahil maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan. Tuwing tanghali yan ang The Almusal Club! Bye! Bye! Thank you so much, Bye, Shani and thank you. Bibi. Bye-bye. Shout out kay Gideon. Hello. Yan, shout out sa inyong lahat. Kahit sumikat ka na daw niyang masabunod. Shout out ko si Ronnie.
next year. Yes, ingat din. Suavecito, bebé. Taki, taki. Bye! Taki, taki, rumba. Shoot me in the face.